Padami pa ng padami ang tinatamaan ng Omicron sa variant BA.5 sa bansa at lumalabas na ito na ang dominant variant ng 2019 coronavirus. Iniulat ng Department of Health ang karagdagang 924 cases ng Omicron subvariants at 906 sa mga ito ay BA.5. Batay sa ating huling sequencing run, sa kabuuan, meron na tayong 4,013 na kasong BA.5 na na-detect dito sa ating bansa. Meron naman po tayong 11 or 11 additional cases ng BA.4 sa ating bansa. 5 galing sa Region 5, 2 from Region 6, CAR at saka NCR. 9 individuals are fully vaccinated while the vaccination status of the remaining 2 are still being verified. We are still getting details as to their travel history and their exposure. Lahat po ng 11 individual na ito ay tagged as recovered already. Marami sa tinamaan ng Omicron sa variant ay inaalam pa ang kanila naging exposure at travel history. Samantala, ibinahagi ni Vergere na hanggang noong nakaraan Lunes, higit 71.9 milyon na ang fully vaccinated sa bansa. Kasama na dito ang halos 14 na milyong may edad 5 hanggang 17 at mahigit 6.8 milyong senior citizens. At dahil malapit na ang pagsisimula muli ng mga klase, hinikayat niya ang mga magulang na kung maari naman ay pabakunahan na ng proteksyon kontra COVID-19 ang kanilang mga anak. As of August 8, higit 71.9 million ang ating fully vaccinated sa ating bansa. 2 linggo na lang din bago ang pasukan, kaya hinihikayat po namin ang mga magulang at legal guardians na pataasin pa po natin ang bilang ng mga kabataang bakunado sa kasalukuyan na sa humigit kumulang 9.7 million adolescents age 12 to 17 at 4.2 million age 5 to 11 ang bakunado na. Sa kabilang banda, patuloy rin po ang panawagan sa ating mga lolo at lola na pataasin po natin ang bilang ng ating mga bakunadong senior citizens at sa kasalukuyan ito po ay halos 6.8 million na. Anya, sa pamamagitan ng Pinaslakas program, may 16.6 million ang nabakunahan pa at 1.5 million naman ang nagpaturok na ng kanilang second booster shot. Janice Cosio, Radyo Inquirer Online, Bayan Nagtatanong, mamaya nag-uusisa.